Hello guys! So sa nakaraan nating episode ay natutunan natin kung paano mag-multiply at mag-divide ng mga integers. Ngayon naman sa episode na to ay tatalakayin natin kung ano ang mga exponents. Specifically, mga exponents na whole numbers. So kung hindi nyo pa napanood ang episode 2 at di nyo alam kung ano ang mga whole numbers, ang mga whole numbers guys ay ang mga numero na binubuo ng 0 at ng mga natural numbers gaya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. Okay? So ano nga ba ang mga exponents? Siguro nakakita na kayo ng ganito. Ganyan. So ito guys, itong si 4, siya yung exponent. Exponent. Or minsan, tinatawag din siyang power or di kaya ay index. Ito naman si 2 guys. Ito naman si 2. Siya yung tinatawag na base. Base. Okay? So exponent, power, or index, yun yung numero na nasa ibabaw ni base. At yung base naman, yun yung numero na pinatungan ng exponent. At ang tamang pagbigkas dito guys, tamang pagbigkas dito ay ganito. 2 to the power of 4. Or di kaya ay 2 raised to the power of 4. Or pwede ring 2 to the 4th power. Okay? So madaming paraan sa pagbigkas nito guys. Depende na yan sa libro na ginagamit mo as reference. So bakit nga ba may exponent? Para saan ba ang exponent? So ang exponent guys, siya yung nagpapahiwatig kung ilang beses natin gagamitin ang ating base sa pagmumultiply. So para mas maintindihan natin ito, ipapakita ko sa inyo. So 2 to the power of 4. Yan. So ibig sabihin yan guys ay ganito. 2 times 2 times 2 times 2. Yan. So makikita natin na 4 na beses natin ginamit si 2 sa pagmultiply kasi 4 yung exponent natin. Okay? So i-perform natin siya. 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. 8 times 2, 16. So ang final na answer natin guys, ang final answer natin ay 16. So 2 to the power of 4 ay 16. Okay? So another example, 2 to the power of 3. So dito guys, 4 na beses natin ginamit si 2 sa pagmultiply kasi 4 yung exponent natin. Dito dahil 3 ang exponent natin, 3 beses lamang natin gagamitin si 2. Okay? So 2 times 2 times 2. So 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. So final answer natin ay 8. Yan. Pero paano naman kapag negative ang base natin? For example, itong 2 to the power of 4. Itong si 2 gagawin nating negative 2. So ganito. Negative 2 to the power of 4. Yan. So again, gagamitin natin si negative 2 ng 4 na beses. So negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2. Yan. So, i-multiply natin siya. Negative 2 times negative 2. So, sa episode 4 ay natutunan natin na kapag nag-multiply tayo ng dalawang integers na like sign, ang magiging product natin or yung sagot natin ay positive number. So, negative 2 times negative 2 ay positive 4. Yan. So, bring down natin itong dalawang negative 2. So, negative 2 times negative 2.
Yan. Proceed tayo sa pag-multiply. 4 times negative 2. So, absolute value ni 4 ay 4. Absolute value ni negative 2 ay 2. 4 times 2, 8. At dahil unlike sign ng ating mga integers, ang magiging sagot natin or magiging product natin ay negative 8. So, negative 8. Bring down si negative 2. Yan. So, negative 8 times negative 2. Since like sign sila, ang magiging final answer natin ay positive 16. Okay? So, kung mapapansin nyo guys, ang sagot ng 2 to the power of 4 at ang sagot ng negative 2 to the power of 4 ay magkaparehas. Okay? Kaya naman, si 2 to the power of 4 at negative 2 to the power of 4 ay equals. Okay? So, paano naman kapag itong si 2 to the power of 3, ang ginawa nating negative 2 to the power of 3? 8 pa rin kaya ang sagot? Parehas dito? Tingnan natin. Negative 2 to the power of 3. Yan. So, gamitin natin si negative 2 ng 3 beses sa pag-multiply. Negative 2 times negative 2 times negative 2. Yan. So, multiply natin. Negative 2 times negative 2. Since like sign sila, positive 4. Yan. Bring down negative 2. Yan. So, 4 times negative 2. Dahil unlike sign sila, ang magiging final answer natin ay negative 8. Yan. So, makikita natin guys na hindi parehas yung sagot. So, 2 to the power of 3 ay 8. Samantalang si negative 2 to the power of 3 naman ay negative 8. So, bakit kaya? Bakit dito parehas yung sagot nila pero dito hindi? Kasi guys, dito yung exponent ng negative 2 ay isang even number. Okay? Samantalang dito naman ang exponent ng negative 2 ay isang odd number. Okay? So kung hindi niyo alam kung ano ang even number at ang odd number, ang even number guys, ang mga even number ay ang mga numero na kapag dinivide mo ng 2 ay walang remainder. Samantalang ang mga odd number naman ay ang mga numero na kapag dinivide mo ng 2 ay may remainder. Okay? So, ito, titingnan natin, i-divide natin si 4 by 2. So, 4 divided by 2. Yan. So, 2 times 2, 4. 4 minus 4, 0. So, walang remainder, di ba? Ito namang si 3, tingnan natin. 3 divided by 2. So, 1. 1 times 2, 2. 3 minus 2, 1. So, may remainder guys. Kaya si 3 ay isang odd number. Okay? So, in short guys, kapag ang isang negative number, kagaya ni negative 2, ay ni-raise natin to the power of even number, kagaya ni 4, ang magiging sagot natin ay positive number. Okay? Pero, kapag ni-raise naman natin ang isang negative number to the power, kapag ni-raise naman natin ang isang negative number to the power of odd number, ang magiging sagot natin ay isang negative number. Okay? Pero paano naman kapag ang isang numero, kagaya ni 5 ay ni-raise natin to the power of 0. Yan. Anong mangyayari? So dito, 4 na beses natin ginamit si 2 kasi 4 yung exponent natin. Dito, 3 beses kasi 3 or 3 yung exponent natin. Dito, dahil 0 ang ating exponent, 0 na beses ba nating gagamitin sa pag-multiply si 5? Hindi guys, hindi ganon. Kapag ang isang numero ay ni-raise natin to the power of 0,
ang sagot natin ay palaging 1. Okay? So, uulitin ko. Kapag ni-raise natin ang isang numero to the power of 0, ang sagot natin ay palaging 1. Pero may exception. Okay? May exception. Kapag ang 0 na-raise natin to the power of 0, ang sagot ay hindi 1. 0 to the power of 0 ay indeterminate. Indeterminate. Ibig sabihin guys, hindi natin malaman-laman kung ano ba talaga ang 0 to the power of 0. Okay? So quick summary tayo guys. Ang exponent ay ang numero na nagpapahiwatig kung ilang beses natin gagamitin ang base sa pagmumultiply. So for example, 5 to the power of 3, tatlong beses nating ginamit sa pagmumultiply si 5. Okay? Important notes. Kapag ang exponent ng isang negative number ay odd number, ang magiging sagot natin ay negative number. Pero kapag ang exponent naman ng isang negative number ay even number, ang magiging sagot natin ay positive number. Kapag ang isang numero naman except 0, kapag ang isang numero naman ay ni-raise natin to the power of 0, ang magiging sagot natin ay palaging 1. Okay? So hanggang dito lang muna tayo guys. Kung may natutunan kayo, please like, at kung may mga tanong kayo, please paki-comment sa ibaba. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe at pakipindot na din nung bell icon. Nang sa ganun ay ma-update kayo kapag may bago akong mga upload.